Hi guys, papasok na ako guys. Ang ganda talaga ng lipstick guys, oh. Hello everyone, welcome back to my channel. May squirrel sa punong kahoy na attract ako. So ngayong video ito guys, I'm about to leave in 20 minutes. Tingnan natin kung kaya natin to. So today's video guys is a sit down video again. So I'm gonna showing you guys my current makeup favorite na discover ko lang like maybe let's see 2 days ago. So umpisahan natin guys sa lipstick. Ito matagal ko na itong binili, kaya lang nakalimutan ko siya. Nasa cabinet siya, hindi ko nakita kasi nakatago. So, nahalungkat ko lang siya ng maybe 2 days ago. So, nakalimutan ko siya. It's Maybelline New York Super Stay Matte Lipstick. Super Stay Matte Ink Lipstick. Ayan siya. Ito yung gamit ko siya ngayon, guys. Tapos, kasama nung pagbili ko, kasama tong lip liner pencil na red. So, pagkatapos kong i-apply yung lipstick, nalagyan ko siya ng lip liner na discover ko lang. And then yung mascara that I got from BoxyCharm, I don't remember what month, but this one, because I'm out of mascara that I'm using it, and I discovered it 2 days ago. It make my eyelashes super long. Ayan guys, ang haba ng eyelashes ko. Ipapakita ko sa inyo mamaya. And then the blush that I got from BoxyCharm like this month, so I used it 2 days ago already. I used it 2 days already. So ito yung ginagamit ko guys. Ang ganda-ganda ng kulay. Gustong-gusto ko siya. And then this one to the Bea Loose Professional Eyeliner Instant Black. Ito, ang ganda rin nito guys. Ayan yung ko gamit ko sa ngayon. Ang ganda-ganda ng applicator niya, at saka ang ganda-ganda ng applicator niya. Ganyan siya, super black siya guys. Ayan, ilagay natin. Ayan pala yung lip liner. Ayan siya. Ang ganda. I got food. And then this is the liquid eyeliner that my currently favorite too. And I think that's it for my current favorites. I got 5 lipstick, mascara, lip liner, blush on, and liquid eyeliner. Isasama ko na rin pala guys yung foundation na ginamit ko ngayon. Paborito ko rin siya at saka maganda. Itong ko na to sa video ko before. Ito yung foundation na gamit ko ngayon, yung Ramil liquid foundation. Ano bang shade ako? 103 True Ivory. And yung powder na pinapatong ko sa liquid foundation na gustong-gusto ko rin. Itong Maybelline Fit Me. Anong shade ba yung gamit ko? Natural 220 Natural Beige. And yung sa naman guys, sa eyebrows, meron akong dalawang shade dito kasi dati yung buhok ko black. So I got black and I got black brown. Ito yung gamit ko ngayon, black brown. Itong yung siya, Wonder Brow gel, eyebrow gel, Wonder Brow eyebrow gel. So ayun lang guys, nagmamadali lang kasi I'm about to leave. I have work today, so it's Sunday today. So I'll be leaving in, let's see, 15 minutes. And that's it for today's vlog guys. Hope you enjoy my current favorites and my foundation that I'm using today, and my eyebrows too, and my powder that I put it under my foundation. So guys, ito yung lipstick. Ang ganda-ganda talaga ng lipstick guys. Ayan yung lipstick, yung na-discover kong favorite ko na ngayon. Na-inlove na ako dito sa lipstick na to. And then ito yung mascara. Ang ganda ng mascara guys. Ang haba-haba ng pilik mata ko, at saka yung liquid eyeliner, at saka ito yung Wonder Brow na eyebrow. Ang ganda-ganda rin siya, parang natural lang siya kahit sobrang kapal na linagay mo. Ang ganda-ganda
ang ganda-ganda niya, at saka yung tawag dito, it lasts like, ang tagal niyang matanggal guys. It lasts like more than 24 hours yung Wonder Bro. So paborito ko rin siya. Ang ganda-ganda rin niya. Ang ganda-ganda niya rin. Hindi na ako nabubulo na ako, hindi na ako makapagsalita ng maayos kasi nagmamadali na ako. So yun guys, yung mga yan yung makeup look ko guys, na mga na normally ginagawa ko pag pumapasok ako ng trabaho. Ang ganda, 'di ba? So ayun lang guys. Ang ganda talaga ng lipstick. Ganda. Yan yung lipstick guys. So ginawan ako nila ng pagkain. Kakain lang ako ng mabilisan kasi oh my god, may pasok tayo ngayon guys. Work. Nangalay yung kamay ko. Bigat yung camera. But anyways, yun lang guys. So ito guys yung mga ginamit ko. Ayan yung favorite kong Wonder Bro. Mayroon akong shade black and black brown. It's a super stay matte ink. Yan yung itsura ng lipstick. Ito naman yung mascara, superhero mascara. Yan yung ganda-ganda niyan. Talagang bongga-bongga yung pilik mata mo. Ang haba-haba ng pilik mata mo, guys. Super ganda. Ito naman yung liquid eyeliner na gusto ko, that I got from Amazon. Ang ganda-ganda niyan guys. Yan siya guys. Lip liner from Maybelline. Powder blush on from Maybelline too. Yan. Yan guys. And the blush on that I got from BoxyCharm. And one of my favorite foundation guys. Yan yung ginamit ko ngayon na foundation. Yung Ramil. Ang ganda-ganda ng coverage niya. Hi guys, papasok na ako guys. Ang ganda talaga ng lipstick guys, oh. Ang ganda-ganda ng lipstick, tsaka yung mascara. The best yung mascara tsaka yung lipstick, ang ganda. Tsaka yung eyebrows, lahat maganda, lahat ang ganda-ganda talaga ng mga ginamit ko ngayon. Kaya nga ano ko favorite ko eh. And I think that's it for today's vlog guys. Thank you so much for watching and I will see you on my next vlog. Bye everyone!